naman ang gagawin natin mga kaibigan, isang kwentong katatawanan, pero may action to, paktuurin nyo. Pero bago ko to umpisan mga kaibigan, nais ko po ding malaman na ang tao ito ay nagpapatawa lamang, hindi ito nakakasakit sa inyo, kundi ito ay nagpapatawa lamang sa inyo. Bago natin yan umpisan, just like my Facebook page and subscribe in my YouTube channel, Rick's Comedy. Okay, and now, alam nyo ba kung ang title ng ating comediant movie or video ngayon? Ito yung title, Teacher at saka Estudyante. Okay, gusto nyo bang mapanood yun? Nais nyo bang mapanood na? Papanoorin natin yun. Papasayan ko ngayon. Tingnan muna. Medyo parang nabilaukan ako ng kunti ng maraming kasi ako dito may ang tawag diyan, maraming saliva inside in my tooth. Anong tooth? Tutunlan. Tutunlan pala yun. Okay, ito na mga kaibigan, panoorin nyo. Class, we have our discussion for today. Roll call. Okay, sumangit. Kuan. I call you Pedro. Present, ma'am. Ay, nahulog. Ay, nako. Alalala. Sige. Juan. Good morning, ma'am. I take shares at ma'am. Juan, ay Pedro. Ikaw na lang, ikaw may gingon sa ka ma'am na kuan. Kuan ako. English kay di ako kabalo Pedro. Nagduha-duha kog ari diri kay ang adlaw hapon na. Ikaw na English? Ha? Sige. Sige. Hoy, Juan! Why are you late? Just speak in English, ha? Why are you late? Okay? Speak in English. Ma'am, ako na lito, boss. Juan said that he is 2 by 2 okay because the sun is Japanese. What unsa? Ay na!